Ito ngayon na. Ang ganong tinginan, may napupuntahan. Oo nga, at bagay sila, ang cute naman. Parang may gusto siya sa'yo. Uy, Gusto mo rin ba to? ano? Kapitbahay ko yan, magsitigil kayo dyan. Nagpapakipot pa siya, pero gusto niya talaga. Tama ng pagkukunwari, tama ng pagpapapansin. Sabihin mo na lang kasi ang gusto mong iparating. Iparating? Eh, ayaw ko nga sa kanya. Di ko siya type. At ang ingay pa ng pamilya niya. Eh baka ganyan talaga sila, nagsisigawan sa sala. Iba't ibang kinalakihan, Tagalog ka, Bisaya siya. Sige na, pagbigyan mo na, magkaintindihan rin kayo. Bakit hindi Okay, sa akin? fine, sorry. Again. Sige na, pagbigyan mo na, magkaintindihan rin kayo. Iba talaga ang mga tinginan nyo. Ramdam namin ito. Kaya, tama ng pagkukunwari, Tama ng pagpapapansin, sabihin mo na lang kasi ang gusto mong iparating. That's kunwari. That's kunwari. That's the full song of kunwari. I think they know man good. They don't. They cut it nga. Miss Arm. Miss Arm. Cause I wanna see you happy. Kahit ano man ang iyong mapili. If it ain't us, then you know what I'll be. 24/7 for you, I'll be free. Di mo kailangang papatunayan ang iyong sarili. Kinarap ko diri mabuntag. Oh, gabi. Uy, are we allowed to do that? I don't know. Ang world niya po is na KAIRAIN lang. That's false. No, it's not. Honey, honey, I can see the stars all away from here. Can't you see the glow on the window pane? I can feel the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Everybody asks me why I'm smiling out from me to eat. But I know, oh, nothing's perfect, but it's worth it after fighting through my tears. And finally you put me first. Sino crush mo daw sa bahay ni Kuya? Ay, Maybe it's you. kuya, crush ko sa... Actually, there was a phase. Ay, wag ka naman.